and Expo 2009 and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit kung hindi angkinin ang kagalingan na walang maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pangangalaga ng ating katawan. Ito po ay napatunayan ng Doc Alternativo founder, multi-awarded Filipino inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpapatuloy ang advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong lingkod, Doc Vince Lambak, Doctor of Ministry and Natural Healing. Mga kapanalig, simulan natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos at ngayong oras ang banal na mensahe, ito ang nakasulat mga kababayan. Huwag kayong maghihiganti, magtatanim ng laban sa mga anak ng inyong bayan. Kung hindi, iibigin ninyo ang inyong kapwa na kagaya sa inyong sarili. Ako ang Panginoon. Levitico 19, versikulo 18. Kaya pinag-uumpisahan natin sa mga salita ng Diyos ay yung mahalagang mensahe galing po sa Doc Alternativo para maging tapat at sariling mataimtim na pagtitiwala sa ating buhay upang mabago yung ating pananaw upang angkinin natin ang magandang kagalingan, mga kababayan. Doc Alternativo Newscast. Prime Solution. Kaya ikaw kaibigan at hindi ho natin na iiwasan ngayon bare months na po at marami hong kainan at kailangan ho natin na huwag hong magkukumpiyansa sa ating sarili. Meron hong mga formula at bibisitahin po natin yung ating mga nalalapit na mga branches. Nationwide, bukas po yan alas 9 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Handa ho kayong bibigyan ho ng serbisyo at bibigyan ng mga lituntunin upang mabago yang ating pananaw sa ating buhay. Prime Solution. Napagalaban na isa po sa mga dahilan kung bakit tineterrorize tayo ng diabetes. Isa ho nating membro, hindi rin basta-basta yung kanyang iniindang problema, kaya ang kanyang ginawa sa kapipihit sa radio na pihitan yung programa ng Doc Alternativo. Akala niya noon wala nang kagalingan yung kanyang problema, pero binigyan ho ng kalutasan sa pamagitan ng formula ng Doc Alternativo. Ang pulbit talagang pagkain sa umaga, talagang impression ko. Ako, 130, pero alam ko na siya nakakatahan din. Kaya hindi pwedeng hindi ako kukuha niya. Hindi na pinakamahalaga sa akin. Ano ho ang kaibahan noong hindi pa ho kayo nakakagamit ng Pulbit? Parang wala namang parang walang, kasi binigyan niya kang maintenance. Sabi ko, bakit parang minimaintain na tayong 140. Kaya sabi ko, it's better to herbal naman. Wala namang ito na lang ang gagamitin. Malaking ginawa. Isa pa talagang nasa mindset ko na kaya malaking bagay din yung mga senator natin na talagang pag-political Ano ho ang masasabi ho ninyo doon sa mga hindi pa ho nakakasubok nito? Hindi pa ho yan lahat. Pwede pa silang sububok at subukan nila at sigurado naman na medyo yung tutusin sa maintenance ng drugs, pero mas maganda yung herbal mas nakaka-sure pa dahil talaga namang epektibo at napatunayan na naman. Doc Alternativo Newscast. Prime Solution.
Ayan, napakinggan ninyo yung isang salaysay ng isaw nating membro ng Doc Alternatibo sa kanyang revelasyon na kanyang nakamtan yung kagalingan ng kanyang iniindang problema. Kaya yung apila ho natin sa mga nakikinig ho dito sa ating palatuntunan, ang Doc Alternatibo para sa natural na lunas, upang angkinin ho natin yung tunay na pagbabago, yung ating presensya. Wag hong mag-aalanganin, wag hong magdadalawang isip at wag na pong magpapatumpik-tumpik ho dyan. Lapitan po natin yung ating mga ibang branches ng Doc Alternatibo nationwide. Yung exact location ng ating mga branches, bukas po ito ngayong alas 9 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Ang Doc Alternatibo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City. Ground floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arasite, Legazpi City. Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Doc Alternatibo Newscast. Prime Solution. Ayan, patuloy tayo sa ating palatuntunan, ang Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Hindi ho natin iiwasan yung karamdaman, but be sure at kailangan ho natin sa lahat ho nating mga kababayan ngayon na nakikinig, wag hong mag-alanganin at kailangan na masunod po yung formula. Ang kailangan ho natin early in the morning, wag ho natin alisin yung pag-inom ng tubig, mga kababayan, at ito'y malaki pong pagbabago ang ating makakamtan kapag hinaluan ho natin ng award-winning formula, yung fulvic minerals, na siya mismo ang nakakatulong kumbaga para ibalanse yung acidity level at makukontrolar po yung mga iniindang nating problema, mga kababayan. Formulang panlaban sa UTI. Problema sa puso'y ating solusyonan. Kapag kalusugan ng buong pamilya ang nakataya, pumili ng tama. Fulvic Minerals. Awarded by DOST as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal food supplement, herbal at natural. Dati po akong may UTI. Ito po yung ginamit ko pampatak sa tubig, pampatak sa buko. Nawala po yung UTI ko. Tapos po, pinapatak ko ito tuwing maga para po malakas ang pangangatawan ko. Dati rin po akong hinihingal. Ngayon po nawala na, gawa po ng Fulvic Mineral. Ako si Julius Bronze, 24 years old, taga Barangay Burgos, Lopez, Quezon. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo Branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Doc Alternatibo Newscast. Prime Solution. Ayan, napakinggan ninyo yung isang salaysay ng isaw nating membro. Wala ko siyang ginawa, hinihalo sa tubig. Yung 1 litro na tubig, hinaluan ho ng 50 drops. Kapag malala na yung problema mo, 50 drops ang ilalagay mo. Lalagyan mo natin ng 1 kutsara ng wild honey, yung ating pulot. Available yan sa ating mga nalalapit na mga branches nationwide, at lalagyan ho natin, hahaluan ho ng magnesium ascorbate. Ito yung magandang depensa, mga kababayan, upang ilihis ho tayo sa stroke. Huwag hong magkukumpiyansa dahil kung ikay ngayon na nakikinig dyan, ika nga kain dito, kain doon, walang depensa. Paano yan? Tatamaan ka ng karamdaman? Pagdating ng pinaka-crucial na buwan, yung Disyembre, yung iba'y nagmumuling na, ikaw ay nandyan. Bakit ho? Nakatulala dahil nagkukumpiyansa sa kanyang sarili.
Kaya yung patuloy na advokasya ng Doc Alternatibo, binibigyan ho ng gabay yung isang individual para hindi ho pabago-bago at maintindihan ano yung buhay. Kaya tinuturo dito, kababayan, kung ikay na nakikinig ka, huwag hong mag-aalanganin. Kundi ba, daluhan po natin yung mga herbal and holistic seminar. Ito'y nakakatulong dahil tinuturo doon paano natin kakainin, paano natin maiwasan yung karamdaman. Alangan na may pupunta ka ng parte, hahanap ka doon ng gulay. Walang gulay doon. Puro yun mga karne. Paano natin yan na maiwasan? Yan po yung suliranin na dapat ho nating maintindihan at huwag hong mag-alanganin, pasalan yung ating mga branches nationwide o di ba lahukan yung ating mga seminar schedule this month of September. Narito yung mga schedule mga kababayan para magpa-advance booking ho kayo at maintindihan ho natin paano ho natin makamtan yung tunay na pagbabago. Kita ginako ang kayuhan, undergo po cleansing o vitamin C. Naging normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko. Undergo na po 7 days, 2 days pa lang na nasa epekto. I-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit. Ang tinig ng kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternativo Branch. Narito ang seminar schedule. Ngayong September 27, Miyerkules sa Nabua, Camarines Sur. Matatagpuan sa number 95 Zone 5, San Roque, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngayong September 28, Martes sa Sursogon City. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, harap ng Emilianum College, beside ng Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong September 29, Biyernes sa Legazpi City. Matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrit of Councilor Joseph Lee, malapit sa Palawan Express, harap ng Sterling Insurance Company. Ngayong September 30, Sabado sa Naga City. Matatagpuan sa J.A. Abucar Building number 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ang magpa-register, makatanggap ng free Aromatic Plus Haplos. Pero ang first 20 free na matatanggap ay Fulvic Mineral at priority sa one-on-one check-up and counseling after seminar. Registration fee, 500 pesos. Doc Alternativo Newscast. Prime Solution. Bueno, patuloy tayo sa ating palatuntunan. Ang Prime Solution ay hatid sa atin ng activated charcoal. Ito yung magandang depensa para iwasan ho natin yung latak ng lason sa mga pagkain na hindi ho nakakabuti o akma sa ating sarili. Available po yan sa ating mga branches ng Doc Alternativo at mabibili po yan at kailangan ho yung presensya upang maturuan ho kayo paano ho maging healthy at malayo ho sa ating iniindang problema. Bagamat meron na tayong problema katulad itong panglalabo ng ating mata, hindi ho natin naiwasan pero maiiwasan ho natin yan kapag nasunod yung formula. Isa na po yan sa mga matatawag nating ipinagbabawal dahil itong grabing pagprito. Yang prito ho yan, grabe ho yan, nagdudulot ho yan ng karamdaman sa ating mata. Meron ring alternatibong pamamaraan, bakit hindi natin subukan yung gata ng nyog. Yan po yung mabisa po para i-alternative natin sa mga prito na yan. Pero merong proseso ho yan na dapat ho nating masunod. Kung nagluluto ka na ng gulay, kailangan ho natin na naluto na yung gulay, alisin natin sa apoy at doon natin ilalagay yung presko na gata ng nyog. At hayaan ho natin na maluto, huwag mo nang ibabalik doon sa apoy dahil may pag-aaral ang Doc Alternativo, ito'y nakakasira, nagka-transfer yung kanyang elemento to carcinogenic. Puro sa ganun na process, nabisa po ito para sa mga taong
may problema sa puso at nanglalabo ng mata, mga kababayan. Panlalabo ng mata na solusyonan ng Doc FI Solution. Magandang gamitin kasi yung paninikit ng mata ko, yung paglabo ng mata ko. Mula nung tinry ko yung eye solution, lumiwanag yung aking mata, maganda na yung pinagkita ko. Ako nga pala po si Helen Salvador, nakatira po ako sa Dingat. Pruweba sa kaepektibo ng Eye Solution ng Doc Alternatibo. Ang Eye Solution exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Doc Alternativo Newscast. Prime Solution. Kaya sa lato nating mga taga-subaybay ngayon, wag mo nang maniwala. Challenge so natin yan yung may mga iniindang problema. Kung complicated na, kailangan mo yan ng tumpak na kombinasyon. Kombinasyon ng cleansing formula, iniinom ito sa loob ng 7 araw, pero doon ito ginaganap sa inyong pamamahay. Merong alituntunin na dapat nating masunod, kaya yung ating mga kababayan na naisong matunton yung tunay na pagbabago, kailangan ho natin yung ating presensya sa ating mga nalalapit na mga branches upang matulungan, mabibigyan ng alituntunin kagaya ng isaw nating membro na may malaki pong pagbabago habang dumaan ng cleansing formula at yung megadose na vitamin C. Magandang araw po, sir. Sir, kayo po ay nag-undergo sa vitamin C infusion at cleansing program ng Doc Alternativo. Sir, bakit po kayo nakapag-desisyon na mag-undergo nito? Ay, dito na akong kuhan, padoktoran, gintagan man lang ako in maintenance. Ano po yung mga karamdaman ninyo dati bago kayo nag-Doc Alternativo? Anakon, kuhan na akong laboratory, may da ako kidney stone, tapos may da ako haatay, may cirrhosis, may asthma ko. Tapos na kayo sa cleansing program? Oo. Okay, so pang ilang session nyo ngayon sa vitamin C? Kaduha. Okay, sir, kumusta po? Ano yung pakiramdam ng katawan ninyo pagkatapos ng 7 days cleansing at second session ng vitamin C? Baga, maupay man na akong pakiramdam, nagbago na akong lawan, maupay halawan. Yung mga karamdaman ninyo dati, sir, na karamdaman niyo po ba? Waray naman na akong ulol na likod, tapos sana akong ulol na pinhibagan, waray na yan. Inaatake pa po ba kayo ng inyong asthma? Waray na, tikangan magpa-cleansing ako man. Okay, congratulations, sir, sa iyong mabilis na recovery. Sir, sa lahat po ng nakikinig ngayon na hindi pa nakapag-undergo sa vitamin C infusion at cleansing program na katulad ninyo may mga karamdaman din dati, ano po ang mapapayo ninyo sa kanila? Kita ko lang masisiri nga iyo, baka di na kamuha Doc Alternativo para niyo mga tanan na magulol, makuhanan na mga sambal na. Sir, mai-recommenda niyo po ba ito sa inyong mga kapamilya, kaibigan, mga kakilala? Oo, hadto na akong pamilya nga may da mga inaabat ihapon. Gusto ko kumalihara mga katambal. Congratulations ulit, sir. Sa huli po, ano po ang ating buong pangalan, edad, taga saan po tayo? Ako si Jobert Barantes, Kamalangalang. Doc Alternativo Newscast. Prime Solution. Ayan, napakinggan po ninyo yung salaysay ng isaw nating membro. Malaki po ang kanyang pagbabago sa kanyang problema habang sinunod yung formula ng Doc Alternativo. Yung kanyang problema, kombinasyon yung kanyang ginawa. Sinubukan yung cleansing formula. Before siya nagpunta sa ating branch, inakinig sa radio, napakinggan na kailangan talaga yung presensya niya at pumunta po sa ating mga nalalapit na mga branches. Bukas po ito alas 9 ng umaga at doon nagpa-counsel at sa counseling merong mga rekomendasyon na ibinahagi sa kanya at doon nakamtan po ang tunay na pagbabago. Kaya ikaw, kaibigan, yung ating imbitasyon sa lahat po nating mga may iniindang problema ho dyan, huwag hong mag-aalanganin, bisitahin po natin yung mga nalalapit na mga branches nationwide.
Kita ginako ang kayuhan, undergo po cleansing o vitamin C. Naging normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko. Undergo na po 7 days, 2 days pa lang na nasa epekto. Tibo, i-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit. Ang tinig ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternativo Branch. Narito ang seminar schedule. Ngayong September 27, Miyerkules sa Nabua, Camarines Sur. Matatagpuan sa number 95 Zone 5, San Roque, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngayong September 28, Martes sa Sursogon City. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, harap ng Emilianum College, beside ng Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong September 29, Biyernes sa Legazpi City. Matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrit of Councilor Joseph Lee, malapit sa Palawan Express, harap ng Sterling Insurance Company. Ngayong September 30, Sabado sa Naga City. Matatagpuan sa J.A. Abukar Building number 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ang magpa-register, makatanggap ng free Aromatic Plus Haplos. Pero ang first 20, free na matatanggap ay Fulvic Mineral at priority sa one-on-one check-up and counseling after seminar. Registration fee, 500 pesos. Doc Alternativo Newscast. Prime Solution. Ayan, napatuloy tayo sa ating palatuntunan ang Doc Alternativo para sa natural na lunas. Kaya yung ating mga nakikinig ho ngayon, merong panawagan yung ating Vice President for Finance Department, si Madam Ning Dilibo, na may lahat ng mga naisong makamtan, membro o hindi membro, pwede ho kayong maka-avail ng gamot at merong mga promo. Ang gagawin lang po natin, pasyalan po natin yung mga nalalapit na mga branches upang maturuan ho kayo at mabibigyan ho ng tumpak na gabay para sa ikabubuti ng ating pangangatawan tulad ng isa nating membro. Mahina ang katawan, naging masigla dahil sa B-complex. Ako po ay gumagamit ng B-complex at ito po ay isang natural inumin po na kung saan po ay nakapagbibigay ng lakas, ng resistensya. Kahit po ako'y lumakad ng malayo ay kayang-kaya po gawin at ito po ay napakabisa po na sa mga sakit sa ugat. Once again po, ito po si Salve Lanusa. Salamat po. Pruweba sa kaepektibo ng Doc Alternativo Formula para sa natural na lunas. Ang Doc Alternativo Center bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Tumawag lang sa hotline number 0949-784-2162. Doc Alternativo Newscast. Prime Solution. Ayan, patuloy tayo sa ating palatuntunan ang Doc Alternativo para sa natural na lunas. Kombinasyon na po ito ng ating Prime Solution. Ito po yung solusyon para sa may mga iniindang problema ho dyan. Alam mo natin na tineterrorize ho kayo ng graming karamdaman. Marami na po kayong nilapitan na mga manggagamot wala pa ring pagbabago. Bakit hindi natin subukan? I can assure you na ito'y epektibo dahil sinubukan na po ng madla mahigit sa 16 na taon na sinubukan ng ating mga katauhan ay may malaking pagbabago tulad ng inyong napapakinggan na mga revelasyon ng ating mga kababayan. Magandang araw po, ma'am. Ma'am, kayo po ay nag-undergo sa 7 days cleansing program. Bakit po kayo nakapag-desisyon na mag-cleansing? Kasi po yung paa ko ay sobrang sakit. Kaya pumunta po ako dito. Okay. Ma'am, magkatapos niyo po mag-undergo sa 7 days cleansing, bago ang naramdaman ninyo sa katawan niyo? Ay, tuwan-tuwa ako kasi yung una, nawala yung pamamaga ng paa ko, hindi na masakit. Tapos, napansin ko din na hindi lang yung sa paa, napansin ko na lumakas yung katawan ko. Tapos, napansin ko rin na yung kahit di ako mag-lotion, kumikintab yung yung kutis ko. Kaya tuwan-tuwa ako dahil may
Maliban sa lumakas yung katawan ko, may napansin rin akong pagbabago sa skin ko. Congratulations, ma'am, sa iyong kagalingan. Sa mga nakikinig ngayon or nakakapanood nito na may mga iniindang karamdaman, ma'am, na hindi pa nakapag-cleansing, ano po ang mapapayo ninyo sa kanila? Yan, gusto ko pong sabihin sa inyo, sa lahat ng may mga nararamdaman, lalo na yung katulad ng naramdaman ko na sumakit yung paa ko at na mag-cleansing po kayo, talaga 100% po talagang merong mga pagbabago, may kagalingan po. Congratulations, ma'am. Sa huli po, ano pong ating buong pangalan, edad, profesyon, at taga saan po tayo, ma'am? Ako po si Juliet Niera, taga Luok, Almeria, Biliran, 61 years old na pala. Housewife po ako. Congratulations, ma'am Josephine. Doc Alternativo Newscast. Prime Solution. Ayan po yung mga iilan lang po yan sa mga testimonya na ating ibinabahagi sa lahat po nating mga kababayan upang mabibigyan ho kayo ng matatawag ho natin ito na katotohanan. Ang kailangan lang po natin dyan na daluhan po natin yung mga herbal and holistic seminar buong Pilipinas ho yan ginaganap. Kailangan ho natin na lahukan, magpa-advance ho kayong magparehistro at upang sa gayon hindi ho kayo mag-aalanganin, makaplastar ho kayo ng maigi dahil limited ho yung sinasabing seminar at dito magbabago po yung iyong pananaw sa iyong buhay. Yan po yung ating panawagan sa lahat nating nagnanaisong makamtan yung tunay na kagalingan ng iyong buhay. Kailangan ho natin na masunod ano po yung mga matatawag ho natin na mga alituntunin para sa ikabubuti ng ating buhay. Dito makikita natin paano ho natin dyan na masunod yung tinatawag natin na cleansing formula. Paano ho natin na maiiwasan yung karamdaman at ano yung dapat nating gagawin. Nandyan po yan sa mga herbal and holistic seminar upang kayo ay mabibigyan ho ng tumpak na solusyon. Pinatunayan na po yan ng ating mga membro, mga kababayan. Pakinggan po natin yung kanilang salaysay. Bilang isang member naman ho, paano ho nakakatulong sa inyong paggamit ng iSolution? Sa mata ko, ang aking mata may malabo, yung kahit ako nagkasalamin, parang hirap, nung gumamit ako yan, primero ang sakit niya. Bago nung nagtatagal-tagal, lagi kong nilalagyan. Nung paggawa ulit ako ng salamin, sabi niya, nanay, hindi nagbabago ang taas ng inyong mata. Hindi siya lumabo. Tapos, lumilino pa, Kasi kita naman ng mga doktor yung pagkaan nga, ay sabi ko, hindi, gawa na kung may pinapatak dyan, kaya ganyan. Ayos yung pinapatak niyo, pagpatuloy niyo. Kaya yan, paggawa ko ng salamin, ang aking salamin, inakain ng aso. Yung bago ko salamin, hindi ko makuha at hindi ko may sukat, parang mataas sa akin ng grado. May parang itong aking luma, siya kung ginagamit. Naayos na yung spot. Patuloy na yung pagpapatak na. Minsan sa gabi, pag ako itutulog na, tapos sa ating gabi pag ako gumisay, papatakan ko. Awanin ko siya. Naliwanag yung aking paningin at saka maayos ang aking ulo. Doc Alternativo Newscast. Prime Solution. Ayan, napapakinggan po ninyo yung mga testimonya. Masakit man ang pamamaalam pero kinapos po tayo ng oras. Abangan mo yan sa mga pagbabago sa ating presentasyon, mga kababayan, upang matuntun po natin ang tunay na pagbabago. Mamaalam na po tayo sa pangalan ng buong puwersa ng Doc Alternativo, ng management and staff. Ako po ang inyong gabay, Doc Vince Lambag, Doctor of Ministry and Natural Healing. Magandang araw at mabuhayo kayo. At inyong napakinggan, Prime Solution sa Radyo Alternativo. Kasama si Doc Vince Lambag. Prime Solution.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.